Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Halin at kiligin sa dalawang mag-love team na ito, ang babaeng nagpatumba at nagpatibok ng puso ng ating idolo. Kamakailan lang mga idol ay napag-usapan niya natin ang paghahamon ni Ting Bisaya kay Idol Buyungas. At ang pagsagot naman ni Buyungas sa hamon ni Ting Bisaya. Dahil doon mga idol ay marami ang nagulat at na-excite kung kailan nga ba magaganap ang nasabing laban. Hindi pa naman naglabas ng payag itong si Ting Bisaya at inaantay pa natin ang kanyang opinyon. Kaya halina't samahan mo muna ako sa ating panibagong istorya kung saan kikiligin ka talaga sa mga eksenang makikita mo. Pero bagong lahat mga idol ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Paulax TV, Katigas Fishing Vlog, Elman Gabatan, Bisayang Pinulongan, Real Magsasaka, Harvey 159, Eugene Gomez, Liam's Brew Channel, Sharon Togonon, at Joel Labrage. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto pang magpa-shoutout ay mag-comment lang sa baba at baka ikaw na ang susunod na ipapalabas sa ating screen. Simulan na natin. Sino ang mag-aakalang sa tibay ng katawan at sa tapang na meron si Buyungas ay may isang babaeng magpapalambot nito at magbibigay ng kaliwanagan sa panibagong yugto ng mundo. Mundo na hindi puro tapang lang ang pinapairal, kundi ang mundo na puso naman ang nangingibabaw. Ito ang babaeng naging ka-jowa challenge ni Buyungas at sa pinakaunang video nila mga idol ay talagang hindi pa puso ang nangingibabaw. Dahil ang tapang pa rin ni Buyungas ang lumalabas sa kanyang vlog. The way na magsalita ito. Natin sa dagat para makita yung kung gaano kaganda yung dagat. Buyungas, yan. Makaganda yung tanawin ng dagat. Kasing ganda niya. Woo! Buyungas, ito. Dito kami ngayon sa dagat. Ganyan kalawak. Ganyan kalawak Buyungas. Ate Pasyal. Hey, pakilala mo na natin. Hey, maganda ba yung girlfriend mo, Ten? Oo! Bagay ba kami? Oo! Bagay na kami makungat! Bagay! Pero talagang agaw pansin nga mga idol ang kakaibang eksena ang ipinapakita ng ating idol. Dahil instead na kiligin ng mga manonood ay tila matatawa pa ito dahil sa kakaibang aura na ipinapakita ni Buyungas. Yung tipong may kaaway ito o di kaya naman naghahamon. So very entertaining, ika nga. Maski ako mga idol ay natawa na may halong kilig sa jowa challenge ng dalawang ito. Ngunit mga idol ay lumipas ang mga araw ay sunod-sunod na nga itong magkakasama ang dalawa sa mga live at iba pa. Kaya mas lalong lumalim ang samahan ng dalawa sa pagiging magka-tandem nito sa kanilang YouTube channel. Minsan nga mga idol ay tinanong ko itong si Buyungas kung tunay na nga ba ang kanilang pagjojowa. At aniya, tunay naman na daw. Sabi ni Mark Antonio, sure na ba yan idol? Babe, sure na ba babe? Sure na babe. Samantala mga idol sa birthday naman ng mama ni Buyungas ay mas naging maganda ang naging aura ni Buyungas. Dahil nakikitaan naman natin mga idol na puso na talaga ang ipinapairal nitong si Buyungas. Tila isang manliligaw at boyfriend na nga kung umasta itong si Buyungas. Dahil hindi na ito masyadong matigas magsalita. Talaga nga namang nakakakilig ang dalawa. The way na kumain ito at nang magsubuan. Meron din umaakmang nagkikis ito. Ang problema lang mga idol ay may harang. The way na tumawa ang dalawa na may halong kilig at namumuong pagmamahalan. At meron pang yung sumasayaw ito at nang umikot sila ay tila tumigil na lang ang mundo at may namuong slow mo. Maging sa pool ay tunay na bagay sila. Yung tipong hindi mo gugustuhin pang umahon sa tubig pag siya ang kasama. Sa mga oras na yun mga idol ay talagang nabuo ang pag-ibig na hindi lang sa challenge nakadepende. Yung tipong hindi mo nagugustuhin pang matapos ang araw na yon dahil doon mo lang nailalabas ang tunay na ligaya.
nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Isa ka ba sa mga kinilig sa video na ito? At kung kinilig ka, ano ang komento mo? Bagay nga ba ang dalawang ito? Mag-comment lang. Hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang dalawang video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!